Matatagpuan sa probinsya ng Pangasinan ang 5 fault line. Ito ay ang East Zambales Fault Line, Dasol Fault Line, Agno Fault Line, Iba Fault Line at ang pinakamalaki, ang Philippine Fault sa Eastern Pangasinan ayon sa DOST-PHIVOLCS. Kaya mahalagang maging alerto at may alam ang bawat Pangasinense kung sakaling magdulot ang mga ito ng lindol, lalong-lalo na ang kahandaan ng mga Disaster Risk Reduction and Management Offices. Kaya ang DOST-PHIVOLCS ipinakilala ang Geospatial Information Management and Analysis Project for Hazard and Risk Assessment in the Philippines o GeoRisk-PH. The GeoRisk Philippines Initiative develop platforms na pinoprovide namin sa mga local government units para mabuild nila yung exposure database nila. Laman ng GeoRisk-PH ang iba't ibang platform para mabigyan ng komprehensibong kaalaman ang mga LGUs at mga MDRMC gaya ng GeoMapper-PH, Hazard Hunter-PH, GeoAnalytics-PH at iba pa. Itinuro sa mga kawani ng MDRMOs ng iba't ibang bayan sa Pangasinan ang paggamit ng app sa 3-day capacity building ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng Pangasinan noong February 20 hanggang February 22. Mas ma-identify natin ng mabilis yung mga vulnerable areas or mga sectors sa ating lugar. In terms of planning, mas madali nating makakapagplano kasi nasa iisang app na lahat ng mga data na kailangan natin. Meron kang appropriate, tama na maps, generally, you will make good decisions. Mahalaga rin ito para mas mapaghandaan pa ng iba't ibang bayan sa probinsya ang kanilang aksyon tuwing may lindol. Dapat makapacity nga natin sila upang ito ay mapaghandaan dahil lalo ngayon mayroon tayong mga active fault lines dito sa probinsya ng Pangasinan. These tools empower us to predict potential disaster areas, to plan more effective responses, and to allocate limited resources more efficiently. Ang mga ito, parte ng layunin ni Pangasinan Governor Ramon Gico III at ng Pangasinan PDRMC na matiyak ang kaligtasan ng publiko. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.